Yan. Ang sarap! Parang Starbucks! Wow! Di ba? Oh! Hello mga kuwigel! So, yun po. Ayan, meron po tayo ngayong ikukukbang na milk tea at fries. Ito po ay hatid sa atin ng Enjoy, ang negosyo partner ng ating bayan. Wow! Tapos meron po sila ditong pinadalang different flavors po ng milk tea at meron po sila ditong mga dips para doon po sa fries na gagawin po natin. So yung Enjoy po kasi marami po silang product line pero yung ngayon po ang gagawin lang po natin yung milk tea tsaka po yung fries. Yung bago po nilang flavor na milk tea yung po yung Dalgona. So bago po ang lahat, lulutuin po muna natin ang tapioca pearls para po sa ating milk tea at isusunod po natin ang fries. Kaya, let's go! So, yun po, mag-start na po tayo magluto ng tapioca pearls. Yan, buksan natin yan. Ang gagawin po natin ay 2 cups. Ang 1 cup po kasi good for 2 to 3 person. Pero gusto ko po kasi matikpan ng nanay at tatay ko. Kaya, 2 cups. 2 cups. Yan. Lagyan natin 2 cups. Yan. Unang cups. Cup. Pangalawa. Tapos, ilalagay natin yung tubig. Di siya lagay mo. Lahat yan. Dapat po, importante po sa pagluto ng tapioca pearls, dapat lubog po siya sa tubig. Galing talaga maglagay ng tubig ni Rishan. Ayan. Isusunod po natin ang ating muscovado sugar. Ito po, para sa amin lang po to kasi healthy yung muscovado sugar. Pero kung pang negosyo po, mas advisable po na brown sugar lang po. Yan. Lagay na natin lahat. Kaya natin ilalagay po agad yung muscovado sugar po para ma-absorb agad yung tamis doon sa tapioca pearls. Yan, sarado natin. Yan, buksan na natin. Wow. Yan. Ito pong tapioca pearls po natin, approximately mga 30 minutes, maluluto na po siya. Pero i-check po natin siya from time to time. At kung luto na po, ibababad po natin yung tapioca pearls sa malamig na tubig para po yung sago mismo is firm po siya. Hindi po siya magsagi. So yung pa habang hinihintay po natin maluto yung ating tapioca pearls, gawin na po natin ang ating mixture ng milk tea. Yan, Dalgona flavor. So ito po muna yung ginamit natin, yung tumbler. Pero pwede rin po yung may shaker po kayo kung meron po kayo sa bahay. Pero ito, pwede rin po yung tumbler. Yan, ilagay po natin muna ang 3 cups of water. Wow. Ito pong Enjoy po, napakadaling gawin. Pwedeng-pwede po sa kabataan, lalo na kay Rishan, kahit bata po, kayang-kayang gawin. Diba, Rishan, madali lang siyang gawin? Opo, kasi meron ng recipe sa likod eh. Tapos po, ito pong Enjoy, murang-mura lang po yung kanilang mga supply, pero malaki yung kikitain. Nasa na ang ating Dalgona. Sa Dalgona naman po, maglalagay po tayo ng 8 tablespoon po. Ito pong gagawin nating mixture is good for 2 people po. Gagawan ko na lang mamaya sila nanay tatay. Yan, 8 tablespoon ng Dalgona. 1. 8. Yan, di ba? Sobrang dali. Easy. Powder lang, tubig, tapos measure. Sa mga kabataan po dyan, magnegosyo na po tayo ng Enjoy po ng mga products po nila. Lalo na ngayon, pandemic, pwede nyo naman pong ibenta siya through online. Tapos, ide-deliver na lang yung mga products. Napakadali lang po nito. Isi-shake lang po natin. Shake, Yan, shake, Bishan. shake. Do the honor. Wow! Ay, ganun na pala. Ang bilis. Easy, siya, no? Dissolve. So, check po muna natin yung ating niluluto na tapioca pearls kung okay na po siya. Ayan, nakakulo-kulo pa. Tingnan natin. Wow! Yung patingnan natin, pwede na po siya. Yan, ilalagay po muna natin siya dito sa malamig na tubig para po mag-firm po yung ating tapioca pearls. Pakiabot nga po ito nga. Papakita ko lang sa kanila tong pearls na ihahalo. Diba, firm pa rin siya. Dahil malamig na tubig po yung ginamit natin. Yan, pagkatapos po niyan, i-drain na rin po natin siya ulit.
Tapos ilalagay po natin siya sa separate na lagyanan. So, yung pinagkuluan po nito ng ating tapioca pearls, yun na rin po yung magiging syrup niya, yung matamis po. Tapos, palamigin lang po natin yun bago natin ilagay po dito sa mismong pearls para po hindi siya nag-overcook po. So, habang pinapalamig na po natin yung ating syrup para sa tapioca, gawin na po natin ang ating floater, yung cream puff po. Siyempre natin. Yan. So, maglalagay po tayo dito ng 8 tablespoon po ng cream puff. Kasi po, pang 2 persons po yung gagawin po natin. 1, 2. Yan. sa tubig naman po, 5 tablespoon. So, maglalagay naman po tayo dito ng 5 tablespoons of water. Ito pong ginagawa natin. Ito po yung pang tatoppings po natin sa ating milk tea. Wow. 1, 2. Set aside natin to at i-whisk po natin siya. Hindi na po kailangan ng electrical mixer. Dapat po, whisk lang po. Kasi madali nang gawin. As in. Sobrang dali po. Ayan. So, okay na po yung ganitong texture po para sa ating floater or toppings po sa ating milk tea. Set aside po muna natin to at mag-prepare na po tayo. So, ito na po yung ating tapioca pearls. Yan o. Tikman ko nga. Matamis-tamis na rin po siya kasi nilagay po natin yung muscovado kanina habang kumukulo. Tapos po, ito na rin po yung ating pinalamig na syrup po. Lalagyan na po natin siya dito. Wow! Wow! Nakakot din po siya. Garadong masarap yan. Eh, syempre, gawa natin to. Handog ng enjoy. Yan. Yan, gawa na tayo ng ating dalgona milk tea. Gumamit lang po kami ng babasagin na baso. Pero po kung kayo po nagne-negosyo, advisable po na gamitin nyo is mga plastic cups like ganito po. Pero kung may mga magaganda kayong plastic cups, yun din po mas maganda. So maglalagay po muna tayo ng tapioca pearls dito sa baso. Gusto mo ba mas madami? Apa. Yan. Lagyan natin design sa gilid-gilid. Oh. Ganyan ginagawa ng mga milk tea shops. Na yung gilid. Aesthetic. At pangalawa is yung ating Ikaw na. yellow. Ay, Yellow. yellow muna. Yellow muna. Yan. At ilalagyan na natin ang ating mixture ng dalgona. Oh, look at that. Ngayon, naglalagay naman po tayo ng ating toppings, yung floaters. Yan o, dalgonang dalgona. Yan. So, yun po, ang ganda na po ng ating dalgona milk tea. Wow. Yan, isundod naman po natin ang ating price. So, ngayon, sa price naman po tayo, 500 grams. Made with real potato po yan. Wow. At 4 cups of water. Ang cute ng pangalan ng praise fries. Siyempre. Ayan. Ito pong 500 grams po, pag nilagyan po natin ng 1 liter na tubig or 4 cups of water, good for 10 person po yung magagawa niya. Yan. Haluin muna natin gamit nitong. Yan. Yan. Mas advisable po na kamayin na po natin para mas ma-combine po natin yung mixture. Ito po, pag ginawa nyo na po siyang dough, good for 4 hours ang kanyang shelf life. Ayan, nakagawa na po tayo ng ating potato dough. Yan, mamaya po gagamitan po natin siya nitong potato cutter po. Hindi ko po alam kung lahat po ng magne-negosyo kasama na po yung potato cutter sa praise fries po. I-set aside po muna natin to at gagawa naman po tayo ng ating mga dips. So, ito pong mga dip, pare-parehas lang po yung procedure nito. Pero isa lang po yung gagawin natin, yung barbecue. Pero meron din tayo ditong chili cheese, wasabi, at cheese, yung regular cheese. Gagawin ko rin po itong lahat, pero isa lang po muna yung ipapakita ko sa inyo. So, ngayon po, gagawa naman po tayo ng praise fries dip. Ito po is 1:3 yung ratio po niya, 1 tablespoon po. Pero ngayon po, gagawa po tayo ng dalawa. So, 2:6. At
2. Ang water po na gagamitin natin is warm water or hot water po. Tapos haluin lang po natin siya. May barbecue. Talaga. Yan po, oh, yung kanyang texture, malapot Oh. na po. Yan, so luto na po tayo ng ating french fry. Yan, luto na po tayo. Tapos lalagay po natin siya dito sa ating fries cutter. Yan. Yan, syempre, Rishan, you will do the honor kasi mas malakas po siya. My pleasure. My pleasure. And dapat po gagamit po tayo ng non-stick pan para hindi po dumikit yung fries. Yan, okay na. So, yung po malapit na po siyang maluto. Pag lumutang na po siya, ibig sabihin, konti na lang po, pwede mo na po siyang iahon. At mas advisable po namin na hinaan nyo lang po yung apoy o hindi po ganong kainit yung mantika para po hindi po kayo maputukan. At mas advisable din po namin na isa-isayin nyo po yung paggupit nung fries po or iwa-hiwalayin nyo po para po hindi siya magdikit-dikit pag lulutuin. Yan po, luto na po, iahon na po natin. Ano? Oh. Ayan. Ito. Ayan. So, lulutuin ko na po tong natirang potato dough at magmumukbang na po tayo. So, yun po. Ayan, finally, natapos na ang ating pagluto ng french fries at ang ating dalgona milk tea. Ito po, marami po yung naluto po namin, kabundok po. Good for 10 servings po talaga. Pero binigyan ko na lang po si nanay at si tatay. Tapos ginawan ko rin sila ng sauce at ng milk tea. Yan, bago po tayo magsimula. Pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng bibigyan niyo po sana na taon. Sana po mapagaling po lahat may sakit. Amen. Yan, so, hugas na po tayo ng ating kamay at magmukbang na po tayo. Yan, tikman na natin ng french fries. Yan. Ay, Made with grilled potato po to, guys. In fairness. Ang dami niyang mga sauce, mga dip. Ito pa barbecue. Murang-mura lang po yung magiging supply nyo. Tapos malaki yung kikitain nyo kapag nagbalak po kayo mag-business dito sa Enjoy. Kung ako sa inyo po, try nyo na po talaga, guys. Sarap. Ito, cheese. So, wasabi. Ingat. Konti lang. Kasi maangat sa ilong. Gaya mo? Sarap, no? Wow. Masabing masabi. Ito, chili cheese. Yung texture niya po, parang yung regular na price na nabibili natin. Yung crispy po siya sa labas, tapos malambot po yung loob. Sarap. Eh, gusto ko lang chili. May kalasa siya eh. Hindi ko rin makatandaan. Parang lasang curry. Sarap. Tapos meron po tayo ditong milk tea. Titikman na po natin. Yan, no. Cheers, te. Haluin muna natin siya. Ang ganda, oh. Parang pang Ang sarap! Parang Starbucks! Wow! Di ba? Oh my God. Legit! Ang sarap po. Kaka-enjoy talaga. Enjoy nga yun eh. Enjoy. Ang sarap. Successful po yung pearls. Ito sa akin. Yun. Ang kagandahan po dito sa fries po, pwede nyo pong gawin kahit anong size, kung mahaba, maikli, gusto nyo gawing twister. Yung patok na patok po sa mga kabataan. Pwede din siya maging cheese balls. Pwede din po yung... Yung wasabi.
Ito paborito ko yung wasabi po eh. Naano sa ilong ko. Talaga gusto ko. Chili cheese. Mm. Sarap ba? Ang pleasant pa ng anghang nitong chili cheese. Ah? Chili cheese. Ang pleasant po. Nakita niyo naman po, napakadali lang niya pong lutuin. The barbecue. Sarap? Ito talaga, yung milk tea. The best. Ito po yung ano eh, new flavor po nila. Sarap talaga. Di ako nagbibiro, masarap po talaga to. Yung ano po, pag gusto niyo po magnegosyo o gusto niyo po mag-avail ng mga supplies po nila, ilalagay ko po sa description box yung mga links po nila, lahat po ng social media. Sa baba po sa description box. Lahat ng contact details. Ano? Oh, wow. Spiral. Haba. Pwede kang mag-ano dyan, letter A, B. Sarap. Sarap. Parang may party sa mouth mo eh. Pag naman mo yung mga sauce or condiments. Tapos po itong french fries, yung french fries po, kahit tumagal siya ng mga 2 hours, ganito pa rin po yung texture niya. Pero ang hinahanap ko, ketchup. Ketchup po. Sarap talaga dito. Kaya maraming salamat po sa enjoy. Thank you po. Yun po, sobrang saya pong gawin nito kasi sobrang easy rin po. May enjoy mo rin gawin yung mga ito. Ano po, si Rishan, kayang-kaya niyang gawin. Oh, sabi. Cheese. So yun po, natapos na naman ang ating masarap na cookbang. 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 Nagluto tayo eh. Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat po sa Enjoy. Thank you sa yung pinadala niyo pong mga products po. Sobrang nag-enjoy po kami. At sobrang daling lutuin. Approve. And maraming salamat po mga kawiga sa walang sawang pagsuporta niyo po sa amin. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.